So alhamdulillah, unang-una sa lahat na binabati ko po ang lahat ng mga kamusliman sa buong mundo ng Happy Idul Fitr at saka takabbal Allahu minna wa minkum. Naway tanggapin ng Allah ang lahat ng ating mga gawain dito sa lumipas na buwan ng Ramadan. So inshallah ta'ala na ang lahat ng ating mga gawain dito ay naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang ating mga gawaing mabubuti rito ay naway patuloy-tuloy pa rin ang ating pagsasagawa nito. Ituloy natin tulad ng mga pagsasala at saka pagbabasa ng Quran, pagsasagawa ng mga sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ang mga lahat ng mga kautusan ng Allah. So yan po ang pinaka-importante, at saka magkaroon tayo ng tunay na pagkakapatiran dahil ang Eid al-Adha ay inutusan tayo o kaya sinanay tayong magtiis, magsabar. So kailangan ay magkaroon din tayo ng sabar sa mga oras na kailangan natin magsabar. So inshallah ta'ala hanggang dito lang siguro. Sana ay tanggapin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gawain mabubuti. Takabbalallahu minna wa minkum salihul amal. Ya Sheikh. Dito ya alhamdulillah. So kaya pagkapasit tanong khutbah na pagiling tanong ko tao pa man na under kataya. Kataya so under ang tanong akuan. Tunay ni. So labay. Kaya tigilan na ako pa man na panganong kan sa ingid. So labay. So kataya langon sira no niya akuan na miya kalalap na miya lambon. Miya wipe out so kuan isa ka kawali. Auto so mga kuan, mga pagarita no. Shout out dyan mga kuan, mga idol. Ate so kuan wata na kuan pumuro. Auto mindi daw wag siran sa kuan panganan kan. Alika. So giya. Kaya iman ito naka-pre-relay yung masukuan. Nah, ito na rin masuwagin na nakuan. Ano yung tam yan? Ipumlehan yung besiya. Okay tam. Ata. Ito na rin. Kuan nakasama na nakuan. Kaya sa mga bay, yan na ka papasad kuan. Yung ba yan? Siya tawag ka no san? Arap ko na Diyos ka niya. Ito ba? Ate, sumadegra mga kuan. Ito. Pakipalo lang yung kuan, feeds. Naman nakasaksak. Kateso ko manira kuan. Ano ka pa ka uma? Punya nan sa kuan. Kung sa Mindanao. Boy Baki. Oh, dito mga kuan, mga loans. Kuan. Nagkagulon na. Begitu alhamdulillah. Nya kapasad teno na iman to na akuan. Ubatan ng mga pigu. Sila la, lumala. Allahu Akbar. Matalo man na kini pre-relay. Nagyuto, pre-relay tanokon.